Pari mo ano. Patayin ko. Ay, pause ko. Pati nga, tugtog ka nga. Talaga naman yung kamay, oh. Game. Tugtog na. Yung kalele na. Oo, tama naman yung kamay. Aba. Ano yan? Anong chord yan? Ang galing ah. Yan. Ganyan na. Strum na. Kulang na lang strum mo. Ayan. Ganyan, daliri. O, lipat mo yung daliri mo. Game. Ganon na. Ganon. Bilis. Yan. Yup. O, kanta na. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Ganun. Hindi ko na nakita. Pumutok na. Mukha siyang, pandak mo nagigitara. Lobo ka. Oo, galing ko. Galing yung kamay, Strum na. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Sige na, okay na. Yan. Hindi ko na nakita. Pumutok na pala. Yan. Ay. Galing nga. Game na. Diyan. Di. Ano yan? Talaga naman. Strawin mo na, mama. Oo, nagpipinger. Gaganon siya. Pag ganun pak, wala. Putol na. Oo, Wow. gulo mo na. Talaga naman parang mapipital na. Ay. Subukan ko. Para may pang pagay ka sa bibig. Sige na, hindi mo pa nakakain. Ayaw na. Hindi mo nasubos ang konti. Game nga ulit. Ikaw na maglalaro niyan. Laro na. Oh. Talaga naman. Op. Ay, hindi. Sorry. Alam niyo, pag whoop, parang Pang sa kanya eh. pipigilan eh. Ayaw niya ng ganun. Maglaro ko ng Yuki Nana. Ay, Yuki Nani po. Okay, nana. Okay. Talaga namang tumiti pa. Kala mo naman eh. Siya yun? Yun na. Ay, sorry. Kamay nga eh. Ganunin mo. Pitikin mo. Please, pitikin mo ganun. Ba. Yan. Gusto mo ng bass guitar rock? Bibilang ka na. Galing ni Asayas. Galing mo ah. Magkano kaya
ano, electric guitar na bass guitar. Mga gising na siguro, no? Ano na ipunan ni daddy yun, ha? More than siguro. More than 30 yun pala. Oh. Ito na picturean eh. Dito na kukuha ng thumbnail sa Yeah, video. Oh, wala, malo, wala. Wala ka dyan, oh. Siga na ano eh. Oh, sige na, rock and roll na. Ayun na. Hindi, ganatas na. Tapos na po ang show! Tapos na ang show. Kaya, Okay ka na, oh. Okay ko na. mahal. Yan, tapos na mag-ukulele si Asayas. Mag-intro na tayo, mahal. Sarap buhay tayo dyan, mga kawak. Ngayon, nag-ukulele si Asayas, kaya mag-outro na kami. Live love, love life. And pure happiness. Thank you. Ting! Daming brownies.